good morning. Dito po kami sa bato ni Kuya Noli. Punta kami kila Chin Chin. May kukunin kaming gown. Or sa ating ngayon ay alas 10. Mag-alas 11 na. Ano yan si Kuya Noli. Bala ko nag-drive mo sa kanya. Umuulan. Umuulan. Ito na ba yun? Ito na yun. Kaya bakit? Lugar na chiching. Yung... Nabigla sila. Magandang umaga. Ano po namin yung gown? Oh, yung gown. Morning. Oo. Nabigla ka mo. Nagulat. Di kayo ng isda? Ah, meron. Ano po yung gown? Basic po kayo si Chin-Chin, nag-review po ako sa ano. Ah, nagre-review. Kasama po kasi siya sa ano, sa breakfast. Anong masabi mo po nung suot niya ito? Kulang po, maganda. Bagay. Ang siya daw pinakamaganda. Siyempre nanay. Ang alamit na lang na nanay, siya yung pinakamaganda. Kasi siya kung di agad sinali kasi... Sige lang po, okay lang po. Sige lang. Sali na kami. Sige, sige. Alright. Sige po. Sige. Alright. May video si Joby doon Ah, may video siya? kapag sayo nila, ay Ah, sige siya. Tanong ko. Sige po. Sige, salamat eh. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Palis na po kami. Nakuha na namin yung ito. Ayan po, dami nakaharang. Parang sayaw, single, double. Laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We Dito, right to. wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. At nandito na po kami sa ano, sa school. Chin Chin. Dito pa sa sasakyan ni Kuya Noli. Yo. Piolo. Piolo pa bagong gising. Sarap drive lang ano, sa kanya. Hindi nang po ditong imotor, kaya lang idadrive talaga. Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. Tadi na baga ako. Amiran mo ba? Lumabas na. Kala ko rin siya. Sige. Ano ayos yung ano? Okasyon?
Ano po putok? streets, we began to feel the fire. Dami nun eh. Nabidyoan ko yun, Kwitis. May nagano, may Nung pagpasok. Wala naman. ano na ginagawa? Okay na. Take us higher. The night's young, and it's just begun. As she puts her hand in mine, we wanna chase the night. Nandito po kami sa Crispy King, sa Bato. Crispy King. Si Chin Chin. Dito na lang oh. Yeah. Hi, Di. Bablog po kami. Pwede yung panoorin ko. Na-vlog na mo. Kuya Noli Vlog. Sa YouTube. Tapos sa akin ng parang Jason TV. Charity vlog po. Pwede mo ka sa YouTube. Para mabayad mo sa ano. Tatlo? Tatlo kami muna. Two hearts running wild. Ito lang, vlog ko yun ah. Naka-bluetooth ah. Kami ko yun sa loob. Kaya ano nila yung vlog ko, alam mo yung intro ko eh. Okay. The moonlights, summer sky. Who's the best we ever had? Ano ko lang mo yan? Sarap sana kung may kape, no? Ano nagpapawa niya? Umarap ka ng kape. Bakit tumawa magkape-kape? Galing ka kapihan. Anong ko meron? Mayroon tatlo. Dari lang, kape ka? Kung meron tatlo. Never sleep, never Oh. stop. As we shot from the top, we're gonna Wala. two hearts running wild. Dikit eh. Parang ano eh, lamig kasi eh. Ikaw, kailan na pala yun? Ako yun, nalagwasan sa akin. Yung Pare pala tayo pag Try mo wife, oh. Tayo, kung gusto nyo mag-vlog na yun, wala naman ako dyan. Kami. Hindi ako. Malamig na yung chicken. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna
stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Oo, baba. Crispy ha? Sarap. Ay, sorry na ganito. Pag-diretso na ito sa bakol. Wala ko din na lang yata itong buto eh. Hindi na ganun ka doon. May tambayan naman ito. Kailangan pag okay na, ano sa deliver ka, pag-diretso bakol. Jogging. Pwede ba sa bakit? Kung pasundo kayo na sa bakol, at ako man ako ka. Sa dinapin ko gusto. Oo.
At wala na pa rin dito. Sa kaming kumain dito sa Crispy King Bato. Yun, pauwi na po kami at atid na ulit namin sa school Chin-Chin. Sarap yung sarap yung Amoy, manok nila. kapukas ka? Hindi pa. At ayun po, nandito po kami sa bilihan ng pansit. Bumili po si Kuya Noli. Bibili ra po siya ng pansit Bato. Right. Hi! Hi, paring Jason. Hi! Hi, paring Jason. Yo! Sabi mo, ang gwapo mo. Amo! Alright, amo. Oh. Sabi mo, sana all. Sana. Amo, I keep vlogging. Sana all. Panoorin nyo na lang to. Ano nila lang sa Oo. YouTube. Oo. Sige, anong page nila? Pero kaya baka lang ko daro. Isa. Siya, Kuya Noli Vlog. Sa akin, paring Jason TV. Paring Jason. Paring Jason TV. Yun, oo. Ano sa nada, mang? Ano sa nada? Ako sa nada. Yan o, sa mga bibili po ng pampasalubong. May pelinat po sila. Suka. Game na game si madam, ah. May laing. Game na game. Ay, ito ma'am, sabihin mo, ma'am. Ito, sabihin mo. For the vlog. Ito, for the vlog daw. Isa sabihin mo. Sabihin mo. Parang yung sa binata ka po. Ano ni? Tubig ah. Ano ba ibang tubig? Nag-ibang tubig. Hindi baka lahat. Ha? May pa rin tubig? Totoo? Bakit? Ito yung sinabi mo kayo maliliit. Ito ba maliliit? Ayun ang pinili ko. Ito medyo malaki-laki. May original. Oo. Ay, pilang namin, ma'am. Babayaran ko. Ito maliliit oh. Ano pa mga pre? Ay, may pre pa. Yan ang malupit. Ano lang, pang-highlight na lang. Wala namang Oo. malis siya eh. Hindi naman ikakat na yan. Pero sabihin mo na, kuya, di sa binata ka pa ba? Mga i-highlight lang na sana. Sa misis niya, wala yun. Pang-highlight lang. Oh, mga Oo, oo. Siya na lang yun. Ay, dalawang dimple mo. Dalawang dimple. Oo. Tingnan ko pa. Oh. Pakyut niya, pakyut. Bakit daw? Oh, kaya sana dimple mo. Kaya dimple. Kaya ko. Sige. Thank you ah. Thank you sa akin pagkulitan. Bisitahin nila yung YouTube namin. Bistahin nyo. Bye-bye. Yeah, ulo. Thank you, yeah. Oo. Sige, sige. Ayan po sa mga bibili po ng Pansit Bato dito po kay GMZ Sorilla, Pansit Bato. Pag galing ka sa Nabwa, along the highway lang po ito, bandang kanan. Bandang kanan lang po. Bago dumating sa Shell. Yun. Yan po. Ito po galing Nabwa. Papuntang Nabwa. Bali kanan. At may mga free pa po sila. Tubig, binigyan kaming tubig saka chicharon po. Okay po. Right. At ayun, dito ko na rin po tatapusin yung video na to. Maraming salamat po sa panonood. Maraming salamat. Bye-bye. Oh, bye-bye na kayo. Ayan sila. Yun. Hello po. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye. Thank you. God bless.